Hi guys, so mo na tong starter World for the World. So plano na to karon na ride is straight to na to padung Marco Polo nga walay rest charot. Pero bitaw man na tong plano nga makasugakod ta sa Katangason. So see you there.
friendly. So, kinsay magiani mo dapat ay dili sa dapat. Nindot sa mga good afternoon. Nindot sa mga good afternoon ba para feel mo nga mga kuyog lang ninyo. Okay. So, as a beginner, mo ni ako balik-balik ko ng Marco Polo. Okay, para practice sa hangin ako. Dali ra kay ko. Ungason. Hangason. So, as a beginner, dito lang practice. Oh, di ako kadaot sa bike. Okay. Laban-laban. Ato hayag kayo. Pero dere pwedeng nakumpit to. Nasa to kaligsik. Kilaban. Kaligsik guys. Darat kong sa ta. Ay, darat. Hi guys. So, nanato dire sa Marco Polo. So, nanato sa Marco Polo and nagpalandong ta kay ulan. Super ulan. Oh. Oh, so, ano ulan?
ko dito sa Lahog para sa water bottle, ay water bottle, para sa water holder. So makita ka sa Lahog para sa atong water holder. Hindi na ta magpupod sa tubig parehas kanina gabi. Oh, ano ba? Ano mga pro? Bakit ang mga di pro guys? Alam mo po.